Mga kabibiem matapos gisahin sa Senado ang grupo ni Katapang at Angelina Bautista, nagpatuloy naman sa Kongreso ang investigasyon dito kay General Katapang, SOG Remulya at Deputy ng Bilibid na si Angelina. Sa nasabing pagdinig na katikim ng katakot-takot na sermon, ang asistant ni Katapang ni si Angie dahil narin sa mga hindi maipaliwanag na misteryo na nagaganap dyan sa loob ng New Bilibid Prisons. Dahil dito binalaan ng mga congressman itong si Angelina na magsabi ng totoo at huwag magsisinungaling dahil handa silang magpakulong sa kanya. You are under oath. Remember this. Ha? You are under oath. Pag nalaman namin nagsisinungaling kayo, pakukulong ka namin dito. Ha? Huwag tayong magsisinungaling dito sa sa committing to otherwise we will be citing you in contempt. Okay. Kung matatandaan, iba't ibang anomalya ang mga nangyayari sa Bucor kung saan ay isiniwalat ito ng mga senador, partikular ang pagpapasok ng mga ilegal na droga, online delivery ng mga kontrabando gamit ng GCAS, at uh, pagbabalik ng mga kubol at maray pang iba. Sabi ni Congressman Fernandez, pinasok ng lahat ni Angelina ang mga iba't ibang transaksyon sa loob ng Bucor kahit hindi naman niya ito trabaho. Yung, yung pong IIS, pinapunta ko po doon sa area. Have you not coordinated with the SPU since sila yung may uh, uh, under, under their wing? yung uh, mga kontrabad na kinukuha sa loob Sa that... mandate kasi uh, Superintendent Anji eh. sir when so, it yeah, comes well, to sandala, sandala, Angie. ang problem sa iyo because of your so many many designations hindi mo na alam kung ano yung function mo ano ang masasabi mo dito mga kabibim dapat na bang palitan si anji at ang kanyang amo na si general katapang bilang namumuno dyan sa new Believed prisons sama-sama nating panuorin ang buong video at paki-comment nyo po ang inyong mga reaksyon at saliling opinion. Pero bago yan, muli po ako nag-iimbita sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel na ka-BBMUSPH, pakipindot po ang subscribe button at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong upload natin na legit at napapanahong palita. Maraming maraming pong salamat. What does, how does it feel for families of these victims, General Katapang, seeing na yung PDL po ay nag-i-enjoy sa loob, parang hindi po siya nagdurusa kundi eh, parang sarap buhay pa. Meron pa pong free wifi, uh, General Katapang, yung mga PDL. Maglakad ka raw po, Madam Chair, Mr. Chair, sa labas po ng walls ng uh, maximum security. Eh, Nag-aagawan po yung wifi signal. Lakad ka na metro, sige-sige Sputnik wifi. Paglakad mo pa, BCJ wifi. Yung nga lang po, may password. So, kailangan member ka ng pangkat na yun. So, all this po, at saka, they can, they can, they can drink uh, they can uh, drink uh whiskey blue label they can drink uh, xo they can uh, they they have concerts uh madam chair mr chair every friday night wala ho tayong problema pero dapat ho limitahan din natin ito po mga privileges parang sobra or kung meron man lahat po pantay-pantay lahat po ng PDL hindi lang po yung manid kasi po 'yung blue label umaabot po 'yan allegedly 55, 35 to 55,000 ng isang bote po ng isang blue label ho dyan dahil pinapasok po ng mga pangkat. 'yun lang po sa akin. Sana po 'yung treatment natin, kung bibigyan po natin ng karapatan para naman uh, ikang sa welfare or, or yung moral ng uh, PDL, dapat po lahat, 'yung mayaman at saka po 'yung mahirap. That's all, Madam Chair and Mr. Chair. Thank you po pertains to the appointment of uh, superintendent Aji Botista. Uh, dito po sinasabi that you were appointed as confidential assistant. Is that right? Were you uh, appointed as confidential assistant by uh, DG Bantag? Yes or no? Oh yeah, no, re remember you are under oath. Yes, huh? sir. Wag tayong magsisinungaling dito sa sa committee to otherwise uh, we will be citing you in contempt. Okay? So, okay so in september you were appointed as contractual employee is that right yes mr chair yes and november 1 you were designated as the uh, superintendent of the uh, uh, ciw in Mandaluyong city is that right november november po yata, sir, ako na yes na... wait wait i'm not asking about the appointment or uh, as administrative officer yet yep. we will uh, come to that no so what i'm asking you is after the appointments as a casual Or a contractual employee as a confidential assistant. You were designated and appointed as superintendent of CIW, CIWD. CIW. Mr. Chair, hindi po. Hindi ka hindi ka na na-designate as CIW superintendent. Hindi po ako na-designate po nung contractual po ako as CIW. Hindi. hindi. So, so, meaning, po, so nung November 1, wala kang designation bilang superintendent ng CIW. You are under oath. Remember this, ah, You are under oath. Pag nalaman namin nagsisinunan kayo, pakukulong ka namin dito. Mr. Chair, ganito po kasi no, yun, wait, wait. You answer me yes or no. May designation ka ng CIW, CIW as superintendent. Yes, sir. Meron oh, po okay. ako. Okay. So, meron designation. Anong date? Hindi ko po matandaan, November 1, 2019. Yes, and ang human resource ng ano, ng division ng ano ng uh, Bucor. ba? Bucor. Sino ang ating ano, sino ang ating uh, uh, sa human resource? Remember uh, ano, we have to remind all the resource speakers to uh, please uh, answer correctly. Otherwise, we will be compelled to do something that you will not like. And that's the reason I wanted to be, verify this uh, news article. Na, na na na, lumabas at according to, dito sa sa article na to November 1 ka na appoint bilang CIW superintendent and and that what i wanted to confirm CIW ka ba ng ng uh, uh, superintendent ka ba ng CIW noong November 1 noong 2019 yes or no yung date po kasi sirang hindi po ako sure kasi po uh, na desig na appoint muna po ako. pumunta ng Mandaluyong? Kailan ka kailan ka nagsimula ng iyong panunungkulan bilang superintendent ng CIW? Nung pagkatapos ko po sir ma-appoint na administrative officer 5. So, meaning nung ma-appoint ka no November 11 sa personal Se uh, sa personal selection board no November 11 according to this November 11 ah, na-appoint ka. So meaning doon ka lang nagsimula. Yes sir, yun po. Okay, November 1 hindi ka nag-assume. Hindi po ako nag-assume. Hindi ka na designate bilang superintendent. Hindi po sir eh. Sigurado ka? Yes sir. Okay, so nagsisinungaling tong si ah uh, uh, tong Philippine Star. Kasi po doon lang po ako pwedeng i-designate sir eh, kasi po bawal hindi kayong... I'm trying to say is kung na-designate ka through official document. Okay, so with that, ah uh, Superintendent Agita ah uh, uh, so clear no what the uh, DOJ was saying and confirms that the uh, this uh, article that was written by uh, by Star uh, constitute the rightfulness of their claim. Now you're claiming that you have uh, assumed your designation after your appointment as Administrative Officer 5. Now you're claiming na nagsisinguling ang DOJ? Dahil November 4, yung kanilang claim na sinasabi nila na unlawful yung iyong assumption as superintendent of CIW and you were appointed as administrative officer 5 on November 11, 2019. So Angie. Mr. Chair, can I answer? Go ahead. Hindi po kasi ako na-appoint na correctional noong pong October. November pa po ako na-appoint at nag po. Kasi nga po, Correct. kumuha po, po sila ng, kumuha kumuha po sila ng legal opinion from DOJ. Ngayon ko lang po kasi... Sandali, sandali. Uh, nililito mo. Okay? Nililito mo kami. September sinabi mo, you were appointed as casual, as confidential assistant. And that's, that's after that, you were designated on November 1, 2019 as superintendent of CIW. Okay. Then nag-convene On personal selection board, and you were appointed November 11, 2019. And that's the reason why I asked the OJ. And November 4, they took action by written, uh, uh, writing a verbal comment and saying, citing Rule 4, section 9 or Section 13, B7. Civil Service, and Memorandum Circular, Series of 27, saying that contractual are not allowed to peel up. plantilla position kasi alam mo na encounter ko yan eh when i was the mayor of city of santa rosa we have a problem of our casual being designated on the plantilla position this is not allowed why magkakaroon ng demoralization yung structure ng ating mga organization And that's the reason why nagkaroon ka ng demoralization yung ating Bucor official. And that's the reason why maraming nagbibigay at nagsasubmit sa amin ng different kind of evidence pertaining to your appointments and to the action that you have taken doon sa Bucor. Pumasok ka bilang casual employee, then you were appointed as superintendent ng CIW. Narak mo yung vote eh, ng organization eh. It causes demoralization. At yan ang iniiwasan ng civil service. So, Mr. Chair, uh, talagang totoo yung kwan Kasi ang report na ito ay eh, nagaling na sa loob sa tingin ko. Eh. Marami pa. Maski doon sa private messages ko, marami. Nagbibigay uh, ng na mga information. Uh, Uh, ano po yung sinasabi ni Katapang? Ni hindi nga siya nag-comment nung inilabas 'yan nung hearing sa Senate. Also, sinabi na kanina sa query ni Kong Abante na not necessarily si Miranda yung nag-repack. But yung nag repack -re eh totooong nangyari. Oo. Oh. Ibig sabihin, current siya nanonood yung mga oh. nagte-text dito. Okay, sandali. Ah, uh, that So in other words, si uh, Koy Koy, hindi siya yung nagre-repack. Kung, kung baga, nanonood siya. So, tao niya yung nagre-repack. Yeah. Is that true? Totoo yun? Yung lang konon. Hindi po, sir. Hindi to. Siyempre. Uh, ano na expected na naman yun? <laughs> okay. So, hindi hindi siya uh, congressman ako. Mister Chair, uh, gusto ko lang, may, mayroon kung akong query. Uh, wait, to... wait, wait, wait uh, we, have to uh, ask congressman na uh, ako if is ah. going to uh to give way to your uh interjection. Yes. Are you uh, going to uh, to be interjected? I'll give way to the okay, honorable, Sige, honorable. congressman Abante. You have the floor. The chair. Uh, I, I don't want to say something that is uh uh take you shan from globe. Number Mubayan. Uh Mr. Chai Hindi. Di mo number yan. So okay. register sa globe though But we have to confirm. Anji, baka makulong ka, baka mamaya. Kapag yan, na-confirm namin sa Globe, ilo, na sa iyo, naka-register lahat ng SIM card. Siguraduhin mo. Nang ako rin po, sa akin din po, uh, nagsusurrender ng droga. Just last, recently, nagsurrender po sila ng 30 grams of shabu. Okay, so 30 grams ng shabu na sinurrender, saan nyo dinala yun? Because in accordance with the report of the PIDEA, uh, for the last several months, they have submitted to us, uh, can I report? Uh, parang may uh, 10 grams. Uh, so, saan yung sinorender yung... yung sinorender, la, ano po yan, sir? Eh? Uh, ano ba tawag to? Monthly or weekly? Saan mo sinorender? Sa PIDEA po, sinosurender po ng IIS po, po natin. 30 grams of Shabu. Yes. Sinorender ng, uh, ni Angie. Asan yun? Sa report niyo wala. Ito, bibigay ko yung report niyo. <laughs> Go ahead, uh, PIDEA. Sir, I will uh, find out, but uh, I think what uh, she is referring to is that PIDEA is the repository of all drugs confiscated and seized. So all law enforcement agencies are supposed to uh, give to PIDEA all their uh, confiscated drugs. And this will be processed for destruction. Baka sir, yun po ang ibig niya sabihin. Baka huli nila, papatago sa amin. Kasi, you have to make it clear, uh, Superintendent Angie, ha? Huh? Because you were saying that 30 grams? Yes, sir. Yung pong uh, recently po na sinurender. Uh, IIS po kasi namin ang nagsusurrender Kaya po. Kaya kayo na with the report of the PIDEA, Hindi ito lalampas sa sampung ano. Kaya I, I'm just curious ano, kung sinasabi mo totoo dahil uh, mali yun, hindi nagtatama sa binigay ng PDEA ngayon. Ay, lalo tayong uh, magkakaroon pa tayo ng susunod na hearing pag nagkataon. Because you are saying that mayroong 30 gramong nakuha at according sa PDEA is less than 10 grams ba? Eh, magka magkakagulo tayo dito. Eh, ibig sabihin, meron kayong tinatago na, na 20. Ha? nung no, po kasing nireport po ng alpha natin, sir, uh, 30 grams po. nung po opo. Hindi po kasi, sir, ako ang pumapasok ko para kunin po yun kasi bawal po yun. Dapat po investigation. We appreciate your, ano, your con conducting this kind of uh, effort, no? That uh, say sa'yo sinasubmit. Ako po lahat po ang nagsusurrender, sir. Po, ako rin po nagtatransfer ng mga drug lord. Po, kaya sir. nga, So kung ikaw nag-transmit ng 30 grams na yan, papunta sa kanila, ha? which in accordance with your structure, dapat, eh, I think, hindi ikaw. Dapat yung custodian ng mga uh, contraband, which, which is under ng SPU, ng Security Patrol Unit, because their mandate, mandate is to search and seize all contrabands. Mr. SPU Chair? yan, hindi mo trabaho yan. Mr. Chair, yes. sa akin po, nire na magsusurrender po sila. Kaya oh, po SPU. pinapasok ko po yung IIS. Okay. SPU. Tapos na sana tayo. Pinasok mo pa yan. Okay. Sino ang SPU that time? Eh, SPU. Na meron ka na kolektang 30 grams sa shabu. Sino ang SPU during that time? Mr. Chair, IIS po ang kumuha. Ano ang IIS? Ano yan? Action po ng maximum. O, oh, sino yon being the the head of the ano the superintendent ikaw superintendent during that time sino siya ano hmm, sir so wala siya rito wala po siya rito sir pero ang seashore seashore and search is being managed by SPU Mr. Chair I... So, sino nag nag search sino nag sis siya may hawak dapat Mi... isusurrender sa iyo kamo Susurrender sa iyo? o isusurrender sa I sa IIS. Tumawag po yung Alpha natin na may isusurrender po siyang 30 grams of shabu. Tumawag sa iyo. Kaya siyo. po yung yung pong IIS pinapunta ko po dun sa area. Have you not coordinated with the SPU since sila yung may uh, uh, under under their wing yung uh, mga kontrabid na kinukuha sa loob? Because mandate kasi uh, Superintendent Angie. Eh. Sir when so, it yeah. comes well, to sa dala, Angie. Ang problem sa iyo because of your so many many designations. Hindi mo na alam kung ano yung function mo. Kasi structure tayo, organization tayo eh. Kapag nagkikling ka na sa ibang position, you have problem. You will be creating problems. And that's what's happening sa iyo. Hindi ko hindi ko hindi ko sinasabi na na wag gawin, wag mong gawin 'yon, but you have to put it in the right channel. You have to call the SPU dahil sila nag-handle ng search and seizure. And then yung IS, IIS na si Sayo, Investigation Intelligence uh, Service. So sila lang, sila lang nag-i-intel, sila lang nag-i-investigate, but they are not handling. They are not handling the seized contraband because that is being handled by the SPU. Sir, sa, sa maximum po, inabutan ko na sir, sila o, po po yung gawin ang hindi mo trabaho.